Hello guys, in this video, magsishare lang ako ng konting idea kung paano magpatakbo ng forklift counterbalance para ito doon sa mga bago na nagbabalak na sumampa ng forklift. At kung bago ka pa lang sa channel ko at nagustuhan mo ang aking video, please hit the subscribe button and like na rin and bell icon para ma-update ka sa susunod kong mga video. So, huwag na natin patagalin guys, start na tayo. Okay guys, start na po tayo sa basic tutorial ko ng forklift. Basic na pagpapatakbo ko ng forklift. At yun tayo sasampa guys, hawak po tayo dito sa handbars sa kanan at sa kaliwa. Then sa kanan dito sa may upuan. Then seatbelt. Okay, start na po tayo. After na start guys, check po natin yung mga function na ito. Check the function. Isa-isa. Okay, ito lift up, pataas po siya. Then lift down, bababa po siya. Then ito po yung lift up. Then lift down. Lift up, lift down, okay, and then swing, sa right, sa left, right, sa left, okay, yes guys, pag alam nyo na yung mga function yan, then angat po natin yung handbrake, so yung handbrake, ayan, tumas na po yung handbrake, okay, then bago tayo mag-shift gear, apak po tayo sa preno guys. Apak sa preno. Abang po tayo sa preno. And forward po tayo. Ayan. Pero bago tayo mag forward guys, tingin mo tayo sa left and right ha. Left and right. Then backward. Baka may tao sa likod. Matrasan natin. Ngayon po tayo sa paligid. Focus po tayo sa ating ginagawa. Para iwas distracted. Okay. Proceed po tayo. Forward. Ako sa manubela. Ayan. Tignan nyo guys, kahit wala tayong tapakan, natakbo ang forklift. Kaya ang forklift guys, madaling matutunan. Kailangan mo lang mag-focus. Okay, then hapak sa brake. Pag medyo bilis na, hapak tayo. Ayan, ikaw. Ayan guys, wala tayong tinatapakan, natakbo po siya. Ayan. Then backward po tayo, titingin po tayo sa likod. Side mirror. Backward po, hapak po lang po tayo sa preno. Ito po yung para sa mga bago ha, na wala pang idea. Ayan. Pakala tayo sa preno. Okay. Then, pag medyo alam na natin, pwede na tayo tumapak dito sa accelerator. Lagi nating, pag tayo bago guys, alamin natin kung saan yung mga, kung saan yung ikot ng manubela, yung palo ng gulong sa likod. Yan po ang ating pag-aaralan lagi. Ayan. Kung saan siya pupunta. Ayan. Ganyan lang po tayo ngayon. Ganyan lang po tayo guys pagbago tayo. Ayan. Pag wala pa tayo idea sa port. Abangan tayo sa preno. Ayan. Okay. Ayan. Atras. Hapak ng konti. Lagi po tayo maging mahinahon sa pag-abak ng accelerator. Kaya baka po tayo mataranta at akala nyo ay nakatapak na kayo sa preno, accelerator pa rin pala. So, maaari kayo mag-scrap. Focus lang lagi guys. Then pag nagamay nyo na yung ikot ng manubela, yung function ng forklift, nagamay nyo na. Then, nagamay nyo na itong mga to. Proceed kayo guys sa pagkuha ng mga paleta, yung mga empty pallet. Ayan, maging masipag po kayo sa pagkuha ng mga empty pallet para mahasa po kayo yung pagpatong-patong, pagpapatong-patongin mga empty. Ayan, ipagay nyo lang guys at mahasa kayo doon. Doon lang kayo magsimula para iwas kayo aksidente at mapagalitan ng management. Kasi once na nakabutas kayo, nakadamis kayo ng item, baka madalis pa kayo. Kaya sa pallet lang muna kayo mag-restart, mag-aral.
pagsundot. Okay? Ayan, tutor ko kayo. So, itong pump dito to guys, Toyota 2.5, bababa po yung boom niya. Capable po siya pumasok sa loob ng container. Tsaka capable din po siya pumasok dyan sa loob ng racking. Kahit may laman po yung second high, papakita ko po yung sample. Pasok po tayo sa loob ng racking. Ayan. Ito tayo. Ayan. Kahit po may laman po yung second high, makakapasok po tayo. Kasi mababa po ang kanyang yung mask. Mababa po. Ayan. Ayan lang guys, ang pagpapatak mo ng profit. Madali nyo lang ito matututunan guys, basta't tayo ay nagpo-focus lang sa mga pinagawa nyo. Ayan. Napaka-basic lang yan guys. Ang kaya nyo yan. Saka bago kayo sumapa guys sa profit, pakaibiganin nyo yung profit operator para kayo ay pagbigyan na makasampa. Tatanungin nyo sa kanya kung ano yung mga function nito, kung paano yung mga discarding nyo ginagawa. Tatanungin nyo muna sa forklift operator bago kayo sumampa. Lagi nyo pagmamasdan yung mga forklift operator kung paano sila nag-drive ng forklift, kung ano yung discarding nila. Alam nyo dapat yun bago kayo sumampa sa forklift para iwas discrasya na rin. Kaya mas maiging tatabi nyo siya rito. Para pag i-guide niya kayo, pwede po yun. Ganun po ako nag-start, nagpa-guide lang ako. Tapos inalam ko kung ano yung mga function, kung ano yung diskarte. Ayan, napaka-basic lang guys ha. Kaya ingat po tayo mga puso. Focus po tayo sa ating mga ginagawa. And pag kung nagustuhan niyo po yung aking video, subscribe na rin po kayo, then like and hit the bell button para ma-update po kayo sa susunod natin mga video. So, bago tayo bumaba guys ng forklift, patayin po yung engine natin. Ibaba muna natin ito. Click down muna. Ayan. Kasi ang tendency yan guys, kaya laging pinapatik down yan kasi pwedeng masipa yan ng mga naglalakad. Ano ba? O may naglalakad dyan. Hindi niya nabas yung nakataas yung port. Pwede niyang masipa yung masaktan siya. Kaya lagi po natin in-advise that ang port lagi nakalapat niya sa brake. Okay? Bago tayo po ba? Handbrake. Kapag po tayo sa handbrake. Ayan. So guys. So yun lang guys. Bago magtapos ang aking video, shoutout na tayo kay Joshua Magubat na nag-share ng aking video, at shoutout sa family Dabo. Shoutout na rin sa mga kasama ko sa kwarto, si Dennis, si Alvin, si Jerome, at si Marcel. At shoutout na rin sa mga ka-YouTuber natin dyan. And goodbye.